So this is the Queen Tower. And then that's the landmark, the high-rise tower in Yokohama. Novios Yokohama, the old Yokohama Hotel. Ayan. Katabi siya dito sa Yokohama Air Cabin. Alright, let's go and two person. Next pate. Sige, okay na. Sige, isa pa.
Hulog pa isa. Next. Ticket na. Ticket pa. Okay, let's go. So will you go in here? Yes. Minato. Yes. Here. Or kung dito ka, ato ba? Okay lang. It's all ours. Yes, yes. It's all ours. Kami lang tao. Aha. Ito lang yung pinunta namin. Actually. Kahit maulan. Kaka-open lang nito pala. Wow! Yes. New open this place. Ano, how many? From July lang, I think. Yeah. We're going. Ulan lang, Jul. Ah! Oh, ha? I can see it. That's the Ano, I feel? I don't know what Landmark to Tower. ano? The famous Ferris wheel nila sa Cosmo World. Ang roller coaster, wala siya nag-run sa tingin ko na. Wow, lula ha. Nalula nga ako. Basta scary lagi ko dili kaysa sa yung comment. Don't talk like that. Kaya scary. Okay, umakyat lang din siya. Dahil nagpa-flatten na siya. We will try here nighttime. Yeah, wala pa dyan ulan. Ay, wala pa ulan. Wala pa tawag ani. Kanang lights. Kasi yung pamanian. Yes. So, Murag paspas lagi. ang babalik. Dili pa ito kakuan. Paspas ba itong dagat? So, kahit raining, Try lang dito. ang papunta kay very slow. Tingnan mo yung next line sa atin. Uy, ma-fast siya. Uy, feeling lang natin slow kay Drag. Nandot lagi tayo. Nandot lagi tayo. Ka-fear. Ay, sa sugod mo today. Buga siya ko. Isway-sway. Yeah. Sa 5-minute ride lang siya sa halagang 1,000. 500 pesos. With 500 pesos, wait for it. Good for experience na dyan siya. Sa Pero ano? nao pa lang ata ni ang ropeway na naa sa city. Yeah, I think so. Kay ang Madalas madalas kay na- kuan lang sa Makawaguchi ko. Pero mataas siya. Ropeway, oo, okay. Every na I call. Oh, I feel. Iba yung feel Wala ko. ko dito na, quiet lang Jewel. Quiet lang Jewel. Dali halata na ko. Kung hindi siya Sleep raining, to siya na area kaya ang mga Raining man daw siya. Or amusement park. Mas mas daigway. Again, 1,000 yen or 500 pesos. pero for kung 5 round days. trip yung kunin mo, Round trip is 180. yeah, for the sake of experience lang. Yeah, for the sake of experience lang hindi ako. And we are used to in this place. We always visit Yokohama. But this is new in Yokohama, this cable car. Baby ba ni siya? Ito na 3 months lang or less. Aha. Nakalimutan ko July na siya na-start. So we're going to Kawaguchi ko. Sakuragicho Station. Station. So iyang route is from Kawaguchi, Sakuragicho Station up to Minato Mirai Broadwaters. Building. Pero from here sa Sakuragicho, mag-walk lang mabakta sa place nito. Pero maybe around 15 minutes or 20 minutes. Good ideas din ito sa ano. Good idea siya sa mga kahit mag-kakao. But yung Yokohama is really small. Ang mga ano din yung ilang mga landmarks at mga tourist spots, like dikit-dikit pa. So, kaya siya ka-ID. Matasol. Yep. We're here. We're here na. Okay, bye-bye everyone. Akong gamit. So again, we're going home.